mag-dryer. So, kailangan talaga 1 hour and 30 minutes. Ano ba yan? Parang kinakabahan ako. Alam mong inaiisip ko kasi na nursing director tsaka HR nila yung parang nagpa-check up sa amin. Sige, mamaya ko na lang ikwento kung anong nangyari. And lo and behold, after 2 hours, may admission po kami na COVID patient. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Today guys is the first day of my orientation sa hospital. Ilamos muna ako guys para na matanggal tong mga pimple medication ko. May pimple pa akong patulo. Ano ba yan? Sana hindi ito tumuloy. Ang sakit! Ang sakit niya sis! Baon ko naman guys, nalagay ko siya dito sa zipper bag. Tapos, lalagay ko kasi siya sa bag ko. Ay, buti na alala ko yung kutsara at tinidor ko sis. Lalagay ko lang to sa bag ko guys kasi yung lunch bag ko hindi pa dumarating. Nag-order ako. Baka tomorrow pa yun or basta this week pa siya darating. Yan. Para ready to go. Kain na tayo guys. Ito na yung rice ko, yung bistek, tsaka yung coffee ko. Tapos may extra water ako dyan. Kain na tayo. Hugas muna tayo guys. Para malinis yung bahay na dadatnan mamaya kasi ayoko na pagod na sa work. Tapos magulo pa ng kusina. Kusina tsaka bedroom na Hey guys, so time check po tayo. It's already 7:55. So kaya naman pala yung pagkain, pagligo at pagpre-prepare ng 1 hour. Pero dapat 1 hour and 30 minutes para may ano tayo. So kung 6:30, dapat 5 gising na ako bukas. Oh my God! I'm not really a morning person guys. Naku! Doon ako kinakabahan. Parang 2 weeks lang naman ako ng morning. Ito pala, ang isang matagal na step, mag-dryer. So, kailangan talaga 1 hour and 30 minutes. Dapat pala nagdala ako ng yung wax. Grabe, napaka-unruly ng buhok ko. So, hanggang ganyan talaga yung mangyayari. Kasi, sige na nga, damihan pa natin ng hairpin. Ba't kasama nagpa-shorty hair? Ano ba yan? Tagal ko inayos yung buhok ko, sis. Ay, naku naman, Lord. Tumayo na po lahat ng white hair ko. Magkukulay ako mamayang gabi. Ewan ko dito, namumula talaga ako dito. Yung pula ko pa man din, yung hindi pang mistisahin, yung parang sunog ka, sis. Ganun yung itsura. Hey guys, so ready na po ako. It's already 9:04 AM. Pwede naman na siguro pumunta doon. Pwede naman siguro magtambay sa lobby nila, no? Tanungin ko na lang kung nasa yung... Baka mamaya laki pala ng building. Pero na-survey ko naman yung area. Mukhang hindi naman ganun kalakihan. Ano ba yan? Parang kinakabahan ako. Alam mong inaiisip ko kasi na nursing director tsaka HR nila yung parang nagpa-check up sa amin nung... Akala ko Miss Alice, gan. Hindi ko pa kasi, nung in-interview kasi nila ako online guys, naka-off ang camera nila. Kaya hindi ko nakita kung sino ang mga kausap ko. So, voice lang yung naririnig ko. Tapos, nung nag-search ako online, hindi ko alam kung sino sa kanila. Kasi, yung mga pictures nila, wala namang nakalagay kung sino sila or whatsoever. Hey guys, time check. It's already 9:17, 9:18 AM. Ay, guys, naiwan ko ang tubig ko. Nag-prepare pa ako. Naiwan ko naman pala. Ano ba yan? So, nandito na ako guys sa hospital. Yan na po. Papasok na tayo kasi para masaya na, diba? Mahanap ko na kung nasan. Kailangan ko palang mag-mask.
Hey guys, so I am done with my duty. Ayan, 7:13 na. On time talaga umuwi dito guys. Uwian na. Wala, sige mamaya ko na lang ikwento kung anong nangyari. Uwi muna tayo guys kasi madami pa akong gagawin sa bahay. See you guys later. I will cook turkey bacon. Binabad ko na siya sa water para mabawasan yung salt. Kasi alam ko, salty lahat ng food dito. Tapos, magpiprito ako ng beef Shanghai for my lunch tomorrow. Tsaka, ito pala, yung turkey bacon. Ang dinner ko pala ngayon is the corned beef hash tsaka egg lang. Kasi, medyo busog pa ako actually. Ang orientation ko is basically just a tour, computer, tsaka konting update lang sa machine like kung paano sila na nag-VVS. Actually, hindi trabaho yun ng nurse, pero just in case lang na you need to check yung vital signs na hindi mo na kailangang antayin yung NA, ganyan. Yung mga machine, tapos yung infusion pump, ganun lang. So, sa na-observe ko guys, most of the things that nurses do in the Philippines ay hindi talaga trabaho ng nurses dito. Sa yung mag-DS, mag-change ng linen, mag-roll ng patient, mga ganun. Sa tech talaga yun, or sa mga CNA, mga ganun. So, ano lang ang ginawa ko for today, sis? Pinag-DS lang ako, sinamahan ako para mag-DS, para matry ko yun. And then, mag-hook ng oxygen. Tapos, mag-enter ng DS sa computer. Kasi sa bedside, may computer na rin. Or kung walang computer sa bedside, may computer on wheels. Pero parang lahat ng rooms may computer doon. So, kapag nag-login ka lang doon, ma-access mo din yung account mo from the nurse's station, ganyan. Doon sa medication, guys, meron yung talagang lock room nila na medication room, wherein nandun yung Omnicell. So, basically, kailangan mo lang doon mag-log or yung biometrics mo para makapag-open ka at makakuha ka ng meds. Yung mga pasyente, wala silang, may IV line sila, pero naka-saline lock lang sila. Yung parang, basta hep lock, kumbaga, sa Pinas, ganun. Pero may connector lang na ganyan. Unfortunately, mga 2 hours or 3 hours before kami mag-end ng shift, ayan po, nagtanong po ang madam, marami ba kayong COVID patient? Ang sagot sa akin, matagal na daw na hindi daw sila nagkaroon ng COVID patient. And lo and behold, after 2 hours, may admission po kami na COVID patient. Nakakaloka. Tapos kung sino yung nagtatrain sa akin, siya ang nag-handle dun sa COVID. Guys, alam niyo yung pag-COVID, parang, okay, COVID patient, parang ano lang sa kanila. Parang, papasok lang sila kasi full PPE naman sila. Andun lahat yung gamit sa labas ng room. Wala lang. Parang, okay. Yung reporting nila or the end of the shift reporting or endorsement in the Philippines. Ayan. Sinabi kong endorsement. Hindi nila na-gets. Yes. So, reporting. Nire-record nila yung endorsement at 6 p.m. So, sasabihin lang nila anong mga usual na nangyari, ano yung assessment mo nung dumating ka, at ngayon pa-uwi ka, nangyari sa shift mo, ganun lang. Wala na yung madaming cheche boreche na ang daming ine-endorse na pati ka mag-anak, ine-endorse. Yun, nire-record lang. Tapos yung incoming shift, iiwan nyo na dun sa report room. Tapos yung incoming shift, parang ipa-play lang nila yun. Tapos, kung may question na lang sila, tsaka ka na lang tatanungin. So, continuous pa rin yung work mo sa wards. Hey everyone! So before you go, mag-shoutout po muna tayo sa mga nag-comment po sa video ko na first day of moving to Iowa. Ayan. So, shoutout po kay Sis Manilyn Gonzalez. Ayan, lagi kasi siyang nanonood. And then kay Sis Diane Jacinto. And then kay Uncle ko, laging nanonood. Ronnie Caberto. And Miss Rhea Navales. Andito ka ulit. And kay Sis Rosemary Sumulong. Ayan. Salamat po sa panonood. Salamat sa pagko-comment, guys. And kung gusto nyo rin pong mapasali sa mga susunod po na mga shoutouts, ay mag-comment lang po kayo sa mga videos ko po. And
for sure masasali ang inyong mga pangalan. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And para po sa mga nagbabalak na mag-NCLEX at gusto pong pumunta dito sa Amerika, ay i-push nyo na yan. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Lalo ngayon, umuulan ng interview date sa embassy, guys. So, talagang pag-igihan, ipag-pray ang plano kung talagang para sa inyo to. Yung mga itinago nyo sa baul na mga pangarap nyo, baka time na para halungkatin nyo ulit yung pangarap na yan. And ayun, sana ma-inspire kayo lalo sa mga vlogs ko na pumunta na rin dito sa Amerika. So that's all, guys. Thank you so much, guys, for watching. And I hope to see you guys on my next one. Bye!